Hello guys! Nagtaka ka ba kung bakit monetize ka na pero yung mga videos mo wala pa ring ads? So panoorin mo to kung paano lagyan ng mga ads ang mga video mo. So pupunta lang po tayo guys sa Google Chrome. Yan. www.youtube.com. Yan. So, mapupunta kayo sa channel niyo. Dapat po ay naka-desktop site kayo. So, click nyo lang po yung Creator Studio. Ngayon po, mamimili tayo ng video. Dapat po yung video na pipiliin nyo. Or kaya gumawa kayo ng video na nasa 8 minutes pataas. Yan. So, mamimili ako to ng video na may 8 minutes pataas. So, itong isa na to. Yan. Ay, hindi siya pwede kasi 10 minutes lang dapat ay 8 minutes pataas ito. So, yun. Click nyo lang po yung $sign. Yan. Ngayon po, mapupunta kayo dito. So, lahat ng to ay dapat naka-check. Yung overly ads, sponsored cards, ayan, non-skippable. Tapos, save. Ayan. Ngayon na na-save na siya, i-click nyo po itong manage mid-rolls. So, ayan guys. I-delete ko muna ha, para, yan, nalagan ko na pala ito eh. Yan, i-delete ko muna yung nilagay ko. Para may pakita ko sa inyo kung paano. So, ngayon, di ba, nakita niyo itong stick na to. Yon. Yan. Halimbawa, ganito. Sa pinaka-start niya, lagyan mo siya ng ads. Click nyo lang po yung ad break. Yan. So, mayroon na tayong ads sa pinaka-start. Ngayon, kung gusto mong lagyan naman ng ads after 3 minutes, yan. Okay, click mo naman ulit yung ad break. Yan, mayroon na ulit. Tapos, pag gusto mo naman lagyan doon sa, yan, 6 minutes. Yan, ad break ulit. Yan. Tapos, sa dulo. Yan. Lagyan nyo sa dulo. Ad break ulit. Yan. Tapos, click nyo lang po itong continue. Yan. Tapos, save. Yan. So, okay na po yan. Tapos, balik na kayo sa Ayan guys, sana nakatulong po sa inyo. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and like and share na rin po. Salamat!